Kita nyo ang almusal namin. You know this? Binangkal. Pero naluluto pa yung talagang breakfast natin. Kasi kahapon, bumili ako ng maraming binangkal. Marami ba yan? 10 lang? yung bumili ako ng dumaan ako kay sa Georgie's Bake Shop. At bumili ako ng pamirienda ng mga, alam mo na, yung mga workers natin. Ngayon naman ay nagluluto ako ng charan longganisa. At saka itong kanin ay malapit na. Ayan. Ayan, tuturo ko sa inyo paano pagtanggal nito guys. Kasi itong kalderong to, mahal na mahal ko yan. Gusto ko malinis yan. Siyempre, pagka nagluluto ako ay pinapakita ko rin sa inyo ay ang pangit kung madungis. Tingnan nyo, kung ito lang yung scrubber lang natin na normal, hindi masyadong matanggal lahat, di ba? Oh, may naiiwan, yan. May naiiwan ayan. Oh, may naiiwang bakas yan, ganyan, ganyan. Ngayon, ito, yung number 120 na, anong tawag dito? 120 na liha. Ano yung English ng liha? Sandpaper. Sandpaper. Lagyan lang natin ng konting joy. Ganyan. Kasi alam nyo yung nanikit na yan ay yung tabayan. Yung mga oil, mga mantika, galing sa niluluto, ito ang makatanggal niyan. See? Nakita mo. Pero huwag mong dinan masyado kasi masisira naman yung pot natin. Masisira ang beauty. Ayan. Oh, see? Oh, linis, no? Tapos banlawan. Ganun lang. Ayan. Ayan. Pati ito ay tinuturo ko rin. Kala mo naman napakagaling. Hindi. Sineshare ko lang yung alam ko. Yun ang panlinis ko Kaya baka dun sa mga iba, hindi pa alam, ganun lang. Para hindi mahirapan. Kasi para sa akin ito easy Mas easy na gamit sa paglilinis. Ayan see? Yung puti niya o yung color ng pot ay even na. Bumabalik sa pagkabago. Ayan, diba? See? Panlawan ko. Pakita ko sa inyo. Yan. Ang ganda na. Wow. Very, very good. Okay? Diba? Ganun lang. Ayan. Ganun lang ginagamit ko guys. Tapos Joy Ultra. Mas madali kasi pagka minsan alam nyo, pag ito naman ang gamit natin, ayaw naman natin dahil madamage naman na. Kasi ito, very harsh. Ito, at least, medyo fine. Refined siya. Ganun-ganun mo lang. Tapos, hindi pa masakit sa kamay. Alam nyo, yung kamay natin ay ingat din tayo sa pagtatrabaho para hindi masira ang beauty. Diba? Sana sa mga nakakita nito ay huwag nang masamain ha. Hindi ako nagmamagaling ha. Okay? Sineshare ko lang doon sa mga hindi pa alam ito. Okay, yun lang. Thank you. Okay, dahil matapos tayong magpamerienda, ay hindi ko na pinakita yung pamerienda. Dahil yun ay simple lang naman, maglalagay tayo sa mga glasses ng soft drinks and their bread. At ito naman ang lulutuin natin ngayon. Sasarapan natin ito. At this time, lalagyan ko siya ng gata. Yan, coconut milk. Alam niyo kung ano yan? Do you know what is this? Mung beans. Okay. In Tagalog pa, munggo. In Ilocano pa, balatong. In Visayan pa, munggos. Ayan. Ang daming translation, no? Ayan. At sa Italian, hindi ko alam yan. Meron kasi kaming niluluto sa Italing ganito, guys. Yung flat, pero kasing lasa niya. Pero ang kulay niya is yellow brown or golden brown. Ganun yun.
Kaya, ang tawag namin doon is lentique. And in English is lentils. Ayan. At wala naman yun. Meron naman nabibili. Dahil may imported naman tayo dyan sa supermarket. Okay. At ang ating pangsahog ay ito. Ginger. Ayan. Halo-halo. Merong bawang. Merong kamatis. At lagyan natin ng pork. Mamaya makikita. Ito yung panggisa ko, guys. Ito yung pork. Pork cubes. Tapos ito naman yung anong tawag doon? Yung ipaparis natin sa munggo. Yung chicken. Anong tawag dyan? Chicken lumpia. Ayun. Chicken lumpia. Kinumpleto niya. Ayan. So, hihimayin ko yan. I-prepare natin. Then, let's cook. Okay? Okay. Thanks for watching our YouTube channel. Follow today's Lagyan ng cooking oil, konti lang. Tama lang na panggisa natin. Garlic. Sabay yung garlic at ginger. Antayin natin na mga golden brown. Importante, lumabas na yung kanyang aroma. Pwede mo na ngayong isunod yung, pero mas masarap kung mag golden brown talaga yan eh. Hindi ako kontento kung ganyan lang eh, kasi mas malasap mo yung kanyang aroma pagka mag golden brown siya. Kaya hintayin natin. Golden brown na siya, nakita nyo? Kung sa Ilocano pa, medyo kasetem, tapno na imas. Yan. Oh, diba? Ayan. Na brown na siya. Sunod ang sibuyas. Ganun lang ang pag-isa natin, guys. Then, sunod ang kamatis. Gisa na natin itong spices. Yung karne. Bago natin ihalo dito sa ating munggo. Binuksan ko na ang munggo. Hayaan lang natin lumambot yung tomato na yung parang magbigay siya ng sauce kung sa lulutuin natin at maging translucent ang sibuyas. Ngayon, ayan, ganyan na, malambot na. Ilagay na natin yung sikarne dito. Gisa-gisahin natin. Ayan, dami karne. Ayan. Hayaan lang natin magisa-gisa dyan. Bago natin isama dito sa munggo. Ayan lang. Ayan, namuti na siya. Sunog na ang ating tomato. Allah ka. Pabayaan na. Ibali. Pampalasa. Pampalasa yung ganun. Gusto ko nga yan eh. Mas malasa. Nandun yung pagka-smoky. Kalihit. Okay. Anyway, let's continue. Hindi yan problema. Lagyan natin ito. Yung tablespoon kasi maraming munggo. Pampalasa lang. Alam niyo yun?
Ay, hindi sponsored ha. Baka naman, ma-discount. Want to invite me? I am open here. I'm just waiting. Lux, yun eh. Yan eh, ha? Ayan. Ayan. See? Wow. Sarap. Ngayon, dahil okay na siya, ilagay na natin dito sa kanyang kasama. At ito naman ngayon ang sindihan natin. Ayan. Okay. So, kaya lang natin mahalo muna. Then, i-finalize natin ang timpla mamaya. Ayan. So, dagdagan lang natin ng tubig, kunti. Dahil natuyo. Oh, see? Tapos timplahan. Lagyan natin ng malunggay. Sasarap na ito mamaya. Oh, see? Palambutin muna natin. Okay. Miraculous vegetable ang malunggay na napakasustansya at panlaban sa lahat ng tipo ng sakit. Ang malunggay. Wow! Malunggay ay masarap at mapalusog ka. Ngayon, ayan, luto na yung karne. Nandiyan natin ang gata. Kunti lang naman ang gata. Ito yung gata ko. Yummy. Tapos, dahil wala pa siyang masyadong alat, lagyan natin ito. Salt. 1 teaspoon. And then, black pepper. Ayan. Masarap na yan. Pakuluin natin. Then, lagay na natin yung malunggay mamaya. Oh, see? Dali lang. Okay?
Patarin na natin. Nasunog na eh. Okay. Ayan. Wow. Lagay naman natin ng malunggay kasi ito ang pinakalas dahil madali lang maluto ito. In 1 minute. Maluto na si malunggay. Ayan naman, maliit na dahon, manipis. Ayan. Ano yan? Wow. Ginatang munggo with malunggay. Ayan. With pork. Ang daming pork na nilagay ng halo. Ayan. Sarap. Okay na. Go. Takpan ko. And then I will just wait for 2 minutes. Okay. Okay na. Thank you. Ito naman ay luto na. Ito na guys. Na. Bigyan ng ulam ang mga trabante natin at pagod sila. Sana naman ay maging honest lalo sila. Ayan. God will bless us 6. more and more and more. Okay na? Okay. Serving spoon. Okay. Oh. And then the lumpia. Okay. Gabi kayo. Eh, yun lang pa pala yan. Apat sila, di ba? Okay. Vinegar. Okay. Ngayon na tayo. Yan. Eto na naman tayo. Let's go to the Punta tayo sa public market of Tagbilaran City para bumili ng wow, may moon doon oh, yung moon, ang laki, full moon. Grabe. So, meaning, Picture na. Kanina pa sa ganda. Yan. Wow, parang Picture coin. mo. Parang coin ah. Wala, di mo Hindi kuha. na makita. Hindi na Hindi na makita. may kalsada. Kuha. Hindi na makita. Wala na yung moon. Doon na si Babo ng ano. Dito. Wala. Hindi makita. Ganda ng moon. Hindi, wala. Wala. Bilog na Maya- bilog, perfect maya doon. shape na round. Mamaya, doon. Ang ganda. Very nice. Makita? Ang ganda naman ng moon. Ang laki. Perfect circle talaga. Parang lumapit siya ngayon ah. Ang laki. Ala. Asan na yun? Yun ah. Ayun. Ayun siya. Anong mayroon dito? What happened there? Honda. Bago nga pa rin sila. Ah, okay. Opening of Honda. Nag-open ang kasa ng Honda. Uy, Wow. ang laki ng... Okay. Oh, ganda naman ng sunset. Ay, hindi ko nakuha sa yara. Tara. Ganun, bili ka ng chicken ka mo, yun? Chicken, oh. Bili akong chicken. Or seafood. Tingnan ko kung anong magandang bilhin. Tapos bili tayo ng 1 tray of egg. Madali tayo makaubos ng eggs, ha.
Hmm? Pagka-uwi na tayo. Nang? Pagka-uwi na tayo. Kukuha ng antre. Oo. Isda ba o yung chicken ba rin? Ano? Meron yata dito banda. Sorry ko naman po. Ha? Sorry ko naman po. Yan ang hindi ko alam. Parang wala ano. Ano yung frozen? Anong meron? Nokos na. Nukos. Nukos. Ay, mami, sir. Ay, Diyan pa. masarap yan. Eh, pau-pau. Masarap yan, gataan. Yan na lang. Kasahin niyo nga. Tagpila na. Yung 50 ang kilo, ma'am. 250 na rin, ha? Oh. Pero yung 130 rin, ma'am. Mura. Nisik, pareho ani, ma'am. Kujang pau, iho nga. Ang kuha na niya. Kung sa may... Pau-pau ni siya, ma'am. Lami lagi labgo, ma'am. Mura na siya ani. Pau-pau. Oo. Jampaw, pau-pau. Pau? Kujang pau, iho. Mawala siya na. Tanaw, Jampaw, mura, pau-pau. Walang pau-pau. Mura man Okay. siya iho. Pero 130 na ni siya, ma'am. 150 ang kuha. 100 Kanya kanipod. Ani, 50 ang kilo. Anong mahal-mahal pareha na? Ay, Dahil rin mga kuhaan, balatuho rin siya. kumidya na ko. Sige, timbangan ko no saan eh. Oh. Ano, 4? Kuy jampaw. Kakay mo. Pwede pa katay, day? Pwede, ma'am. Kapilon, pwede, O, ma'am. pila naman na? Kone, 350. 1.4. 350. Oh, plus ka rin. Oh, Kane, kana. 100 eh. 450. Oh. Oh. Dire, katay. Ihaw. 450 daw. Yan, ang sasarap ng mga ito. Oh. Yan. Ito yung lukot. Masarap yan. Kani ambang. Sarap yan. Sana all of us. Yan, lakso. Apoy. Gusto. Saan natin nga na to? Gusto, ma'am. Gusto. Guso. Sarap si guso. Okay. Ay, pakapin no. Ano to? Napa? Kasi, naman mo ha. Okay. Nice. Oh? Ano naman, kinasun na. Bago Bago na yan. Bago na. Bago. Tagpila na. Bago, 100 gyapon, ma'am. Ha? 100 gyapon? Oo, 100. 100 po niya. Pero na may tubig kung saan naman na nato. Pwede mapatuon. Dagdag tubig ko. Mahal na. Batura ba na may suot? Kamay lang yun siya ko. Ah, sige ko no. Timbangan na. Ila. So, patuon sa na to. Una. Patuas ha. Ila. Okay. May anilikat yan yung ano mo. Ayaw na iapin. Ayun. Ayaw na. Pwede sir, oy. Oo. Okay, well, problema na sir. Oo. Gawaso ka ng ano sir. Tawagan mo po. Kani, parehas na po ng presyo, ani? Oo, parihara ma'am. Okay, kanira ako. May kanilikat ma'am na? Kaya kilo man mo ma'am. Naapoy apil na nga na, oh. Ma'am, kapakati na ma'am. Pampaswerte. Para dami. O, tanawa, giswerte karon, daghan kong gipalit, diba? Swerte yung dala. Swerte, okay. Dahil dala yung swerte dito. Swerte. Wala, tinatay niya. Mas tari sa vlog ni Mama ni. Lagyan ko kayo sa YouTube channel mo ma'am. Kaya ito subscribe. Oo. Subscriber na ko ni Ma. Subscribe na natin siya. Ano? Punta sa Carrillo, sir ha. Tapos man. Tapos, wag kayo ma'am. Sarap din yan. 1/4. Diba? Bukangin naman lakpad no Ma. Tanawa ko ng pila timbang anim. Pila naman na 1 and 1/4. Ano 1/4. Kani kay dako. Kani na ko mas nako na kani. Kana mas dako man ni. Ah.
ma'am. Okay. Paliw, kuno kag lista be? Oh, Wala ko ka sunod. Chapon ko ni ma'am. Oh, sabi na, chop. Oh, chap. Ipapil na ka aning gamay. Gamay, oh. Gata mo. Mapurga. Mapurga. Mapurga daw kami. Lagyan mo pa ng gata. Lalagyan namin ng gata. Oh, tingnan mo siya. Expert magkatay ng ano, fish. Ayan, oh. Ano yan? Pila na to na? Pila titimbaan eh? Uno. Ah, uno. Oh, lihat. Ano? 100. Oh. Kiampaw o kuan. Balik for 50. Uno ba? Ma'am, sa YouTube channel mo, ma'am. Kaysa. Ang mga gulay. Wow. 34. Ito naman si... Niyog. Oo. Ilang pila ka ano ang kailangan natin po? Diba? Ayan, nakabili na ako na itlog, gulay, kujampaw. You know, kujampaw, stingray. Hindi yung stingray na tanim ko ha, stingray na totoo ha. Ayun ang iluluto natin bukas, ang sarap. Okay? At kulang pa. Huwag na lang. Bukas na lang tayo uli. Yon. So, tapos na tayo sa pamamalengke. Uwi na tayo, guys. Ayan o. Makita nyo yung view dyan sa sky. Maliwanag dito sa camp. Ganda. Ganda ng view. I love my camp. I really love my camp. Beautiful. Okay, so magpaalam na kami, guys. See you again next time. See you on the next video. Please like, comment, share, and subscribe na kayo kung di pa kayo nakasubscribe para tayo ay magkakatuwaan lagi-lagi dito. Lagi kayong manotify pagka nakasubscribe kayo, guys. At saka dun sa nagtatanong kung libre ba daw, wala pong bayad dito, free po. Pag nagpindot ng subscribe button, wala pong babayaran. Okay? So, yun. Bye-bye! See you again on the next video, guys. God bless! Bye-bye! Dos pesos. Dumaan kami sa McDonald's, guys, kasi naalala ko, 2 pesos. ang promise ko sa anak ko, bibili ako ng chicken para sa kanya. Eh, sumimangot. Chicken na lang sa'yo, sabi niya. Lagi na lang chicken, sabi niya. Gusto raw niya McDo. Eh, ayoko sana ng fast food. Kaya lang, sige na nga, paminsan-minsan. So, dumaan kami dito. Isa pa, talaga, sadya kong gustong tikman yung kanilang Ebi Burger. Alam niyo yung Ebi Burger? Ewan ko kung yung Ebi Burger nila ay katulad din nung dati na shrimps na yung parang Japanese burger na shrimps ang laman. Makatulog ba? Ano yun? Hindi mo baka hindi ka makatulog? Sukli ko daw, baka raw di ako makatulog. Sira ito. Niloloko ako Yun lang, guys. So, bye-bye. See you again. Nasaan na yung karto tabla na eh? Ha? EB to, yung EB? Ha? Okay. EB. EB pala yan. Hindi 7-Eleven again for the Gatorade. Let's go. Gaan rama day. Gaan kayo na. Nag-caos na food ko. My God. Look at them. Kasi wala sa mga supermarket yan eh.
Yan ang gusto kong ipainom na lang sa mga anak ko kaysa sa soft drinks. Natatawa sila dahil kahapon bumili na naman ako ng ganong kabigat. Sabi ko, unti-untiin ko na lang, Day. Kaya inuuna ko na yung 2 bago yung 3 uli na bote. Kasi pag isahang buhat na ko, ang bigat. Puro liquid eh. Bale, 6 liters. Kasi meron pang Pocari Sweat. Ayun, so let's go home. Ayan. Hi. Buhay. Natapos din ang Huwebes. Bukas ay Friday. Friday is fish day, seafood day. Kaya seafoods ang pagkain natin tomorrow.